Worth it nga bang magpalapad ng tires? Hello mga paps, I'm Kuya Shane and pag-uusapan natin kung ano yung pros and cons ng pagpapalapad ng gulong or kumbaga worth it nga ba itong upgrade na to. Okay, so siguro marami dyan nag-iisip na palaparin ko kaya yung gulong nito. Ano ba yung magiging performance? Ano ba yung magbabago? Mas bibilis ba yung kotse ko? So, yan yung pag-uusapan natin. Well, marami dyan iniisip. Eh, syempre, mas malapad yung gulong, mas pogi. At sabihin na natin, gusto nilang magkaroon ng sports car na nakikita nila yung mga gulong ng mga sports car, eh, napakalalapad, no? So, kahit hindi naman sports car yung kotse nila, eh, gusto nila parang sports car din. Kaya, gusto nilang palaparin, no? So, yun. Ano ba yung advantage and disadvantage ng malapad na gulong? Okay. So, number one advantage niyan is it will increase your handling. Okay. So, kumbaga sa pagliko-liko, syempre dahil mas makapal o mas marami yung nakakapit na gulong sa kalsada, eh, syempre, mas kapit na kapit or mas sumusunod o hindi masyadong umi-slide yung ating gulong, no? So, pag nililiko natin, eh, talagang sumusunod talaga. Okay? So, yun yung isang advantage yan. And number two advantage yan, eh, syempre, doon sa braking, no? Syempre, mas malapad yung inyong gulong. So, pag pumereno kayo, eh, talagang kapit na kapit yan. Okay? And aside doon sa, syempre, it will add some looks, no? Syempre, mas guwapo yan. Mas mukhang sporty, no? Pero, ano ba yung disadvantage ng malapad na gulong? Okay, ang number one na disadvantage niyan is pwedeng mag-increase yung inyong fuel consumption. Syempre, dahil nga mas malapad, means mas mabigat na gulong, no? So, alam naman natin, konting bigat o pag may dinagdag tayong weight, eh, there's a possibility na mag-increase yung ating fuel consumption. Or, kumbaga, yung ating rolling resistance, eh, mas malaki o mas mabigat to sa ating sasakyan, kaya nag-i-increase yung fuel consumption natin. And aside dun sa, there's a big possibility o isa pang disadvantage ng isang malapad na gulong, eh, pwedeng may stress yung mga component o yung mga parts na nakaano sa suspension, like yung mga ball joint, steering rack, CV joint, lower arm. So lahat, no, possible may stress. Kasi sabihin na natin yung gulong na nakalagay na stock sa inyo, okay, kumbaga nung binili ninyo, ito yung size ng gulong, it's carefully engineered, okay, carefully engineered yan, na yan na yung kumbaga, nandiyan na yung performance, balance yung performance, handling, and comfort, no? Kaya, yan yung nilagay na gulong. Kasi, sabi na natin, tinest naman nilang mabuti yan, eh. Hindi naman yung parang naisip lang nila na, ay, yeah, ito kaya ilagay kong gulong. Tapos, ito ganito, para at least, kumbaga, syempre, as much as possible, binabalanse nila lahat yan, no? Kaya, ang tanong nga is, worth it nga ba? Well, ako, personally, ito, personal experience ko. Sabihin na natin may problema ako ng konti dun sa stock na gulong. Ang naging problema ko dun is nagkakaroon ng gutter mark yung aking mugs. So dun sa stock na gulong, nagkakaroon ng gutter mark. Kasi ang problema, yung rim tsaka yung gulong is almost para ano lang sila, kumbaga pantay lang sila. So ngayon, pag ako ay gumilid or nag-gutter, so, tumatama yung rim ko dun sa mismong semento. So, ngayon, anong ginawa ko para maproteksyonan? Ginawa ko, pinrotrude ko ng konti yung aking gulong. So, nagpa-wide ako ng konti. I think, nag-increase ako ng mga 1 inch yata, side to side. So, sorry, 1 inch yung in-increase ng gulong ko. So, ang effect, in the long run, hindi na gumagasgas yung rim ko. So, yun yung reason ko kung bakit ako nag-ano. Well, actually, it improved the handling. Yes, especially on cornering. Although, hindi naman ako nangangarera, no? Pero, yes, it have more grip, no? Ang pinaka-napansin ko talaga doon is yung handling. Nag-increase talaga. So, sabihin natin, mas maganda kong i-approach yung mga cornering na halos hindi ako nag-aalala na baka dumulas yung aking gulong. So, yun yung pinaka-nakita kong advantage. In terms of fuel consumption, hindi naman masyadong nagkaroon ng epekto, no?
Pero yun, ako yun. Okay, that's my personal experience na ano. Kaya ako nagpa-wide ng gulong ay dahil para maproteksyonan ko yung aking rim. Okay, so yun isang idea lang din dyan ha. No? Kung gusto nyo maproteksyonan yung inyong mamahaling rim, you can protrude your tire din a little bit. Para at least, pag nag-gutter kayo, yung goma ang tatama, hindi yung inyong rim. No? So yun yung idea. So yun, sa mga magpapalapad dyan, yun yung pros and cons. So kung sa tingin niyo worth it ba? Go, wala namang problema. Siguro ang pinaka note ko na lang dyan before you upgrade, mag-research muna kayo. I-research nyo muna kung yung inyong gulong ay kasya ba talaga, hindi ba sasabit sa gilid, especially pag kayo ay lumiliko. Okay, kasi syempre pag nagpalapad kayo ng gulong, so mag-i-increase yung left and right nyan. So there's a possibility na tumama dun sa mismong yung sa mga plastic na nandun sa may ano, yung mga inner pender, no? Baka tumama siya dun. So ang ending, baka maubos yung pender ninyo. So yun, siguro yun muna yung ano nyo, i-research nyo. So kung sa tingin ninyo okay naman, kasi usually pag nag-increase naman kayo ng maliit lang, wala namang problema eh. Pero kung medyo malaki-laki yung gusto nyo i-increase, do some research muna. And yun, wag masyado malapad, kasi ang problema dyan, baka naman yung nga, ma-stress naman yung mga component ninyo. Okay, maganda nga yung handling ninyo, maganda nga yung lahat, no? Ang problema naman nun, dahil stress yung mga component, yung mga shock, yung mga bearing, yung mga ball joint, mas mabilis kayong magpapalit. So, yun yung ano, no? Yun yung with regards do sa wider na gulong, kung worth it ba, it's really up to you. So, yun yung pros and cons o advantage and disadvantage ng malapad na gulong. Salamat sa panonood. Keep safe and don't forget to like this video. At kung kayo nanonood sa Facebook, click nyo lang yung follow. At kung sa TikTok, click nyo lang yung plus sign. At kung sa YouTube naman, click nyo lang yung subscribe para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video yung i-upload. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.